Kababayan, welcome to my new vlog. It's me again, Beans World. So ito na 'yung pinakaantay natin. Alam ko marami mga kababayan natin na naghihintay ng mga ayuda sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. So last month, May 7 to May 24, may isa akong vlog doon na talagang mag-o-open na at inanunsyo na nila na magkakaroon sila ng SSS Calamity Loan online at pwede na mag-apply. Pero sa kasamaang palad, hindi nila na ituloy 'yung pag-o-open nila online ng SSS Calamity Loan sa mga member nito. So ngayong araw, guys, tuloy-tuloy na. So itong June 16, inopen na nilang SSS sa kanilang Calamity Loan online application sa kanilang website. At ngayon, panoorin nyo ang step by step kung paano mag-apply sa Calamity Loan sa SSS. Step 1, check the qualification. Dapat ikaw ay merong at least 36 monthly contribution at sa loob ng last 12 months, simula sa araw na mag-apply ka, meron ka dapat 6 months active contribution. So dapat bilangin mo lang yung month na to kung ngayon ka mag-a-apply din pa-atras 12 months. So sa loob ng 12 months na yon, dapat meron kang 6 months at least na contribution. Dapat hindi ka pa nakakuha ng mga final benefits tulad ng permanent disability o retirement benefits. Dapat wala ka ng outstanding balance kung kumuha ka ng mga calamity loan last time. So, eto guys, important reminders. Pwede ka mag-apply kahit may outstanding salary loan ka pa. So walang problema yun guys kasi ayun ang maraming mga kababayan na tinatanong kung paano yun nakapag-loan na call, mga nakaraang buwan lang. So pwede pa ba akong mag-apply ng calamity loan? Pwedeng-pwede po. Step 2, dapat meron kang SSS account online dahil doon ka mag-a-apply online. So ito yung pinaka-importante guys na dapat meron kang SSS account online para makapag-apply ka online. Kung wala ka pang SSS account, pumunta ka lang sa kanilang website or para malaman kung paano mag-register. Meron ako isang last vlog dito guys. Check nyo lang yung mga videos ko. Meron dito akong last vlog kung paano mag-register SSS online step by step. Step 3, kung nakapag-register ka na online, mag-login lang sa SSS website. Pwede mong gamitin yung cellphone mo, pero i-set mo siya sa desktop mode para at least mas makita mo yung future ng website. May makikita kang e-services doon pagka-open mo at pindutin mo lang at lalabas doon ang option na apply calamity loan. So pindutin mo lang yung apply calamity loan at ganito automatic ang lalabas. Ang record mo sa employer mo at mga information mo sa employer mo. Make sure na tama ang address at updated ang ilalagay mo dyan. So kung gusto mo palitan yung address mo, i-click mo lang yung click here to change my address. Pero kung yun talagang address mo, so wala ka nang babaguhin. I-click mo lang ang loanable amount na gusto mong i-loan, yung maximum nakalagay po doon. At make sure na tama ang mailing address at pindutin kung gusto mo palitan. I-click mo lang here. So, kasi doon ipapadala yung check once na ma-approve na yung application mo. So, at basahin lang muna yung mga reminders at click proceed and finally submit. So, ito na ilalabas pag final submission ng application ang pinindot mo. Yung summary ng niloan mo sa calamity. So, napakadali lang ng, dahil meron ng automatic yung mga tayong summary record dito sa SSS. So, once na gusto mo nag-apply, so i-click mo lang sa mga ilang click lang and then pwede ka na mag-submit. So, pero hintayin pa natin ang confirmation via email kung approved ba ang loan natin or hindi. So, napakadali lang guys. So, once na meron ka ng SSS account, so may 36 monthly contribution ka na and then within last 12 months and meron kang 6 na contribution, so pwede tayo makapag-loan. So ito pong loan na ito, babayaran po natin to I think after 4 months para at least makapag-adjust pa tayo. So ayun yung nakita natin sa website ng SSS. So ito na lang guys, ganito lang kaikli at sana na nakatulong to sa inyong ang konting vlog ko kasi tinry ko rin mag-apply sa calamity loan at sana ma-approve din at kailangan natin. So maraming salamat guys. So kung may mga tanong kayo about sa calamity loan, so mag-comment lang kayo dito sa baba at least para pag nakita ko yung mga comment ko, ay comment nyo, masagot ko. And then don't forget to subscribe guys para at least maging updated kayo sa mga vlog na ilalagay ko dito pag may mga importanteng bagay. So maraming salamat guys. Bye! Drop it.